panalangin sa pangalan ni Jesus. It's hard.
Amen, mga kapatid. Purihin po natin ang Panginoon sa tanghaling ito. Sa lahat ng mensahe na atin pong mapapakinggan, tayo po ay sama-samang mabusog at lumakas espiritual. Atin pong kinikilala ang sambahayan ng atin pong tagapagsalita. Pwede po bang mahilingan si Ma'am Angie, ang kanilang anak, narito po. Ayan po, isang guro sa Pasay City Academy. Maraming salamat po at ngayon ang ating pinakikilala ay lingkod ng Diyos. Siya po ay naka-assign sa AMCM, ano po? Sa Adventist Medical Center, Manila. At siya po ay sa Department ng Chaplaincy. Isang manggagawa ng Diyos bilang pastor ay pinaunlakan ang ating pong paanyaya hindi lamang sa health ministry, kundi magpakain ng kawan ng Panginoon. Nawa tayong lahat sa biyaya ng Diyos, samantalang siya ay nagsasalita, patuloy po tayong manalangin upang sama-samang mataas ang antas ng ating pananampalataya. Isang katulad nating makasalanan, He was saved by grace. Amen, mga kapatid. At tayong lahat ay makinig sa mensahero ng Panginoon kay Pastor Chaplain J. Fajardo. Bigay po natin ang panahon sa kanya at tayong lahat ay sama-samang mataas sa pamagitan ng biyaya ng Diyos. Pakinggan po natin ang lingkod ng Panginoon. Pastor, sa inyo po ang panahon. Una ay nais ko pong magpasalamat sa distritong ito, Pastor Acosta, at sa lahat po sa inyo na nagkaroon kami ng pagkakataong makasama kayo sa inyong District Fellowship. Salamat po. At ang Adventist Medical Center po, dati na po namin itong ginagawa, umiikot po talaga kami sa mga distrito. Naantala lang kami noong panahon ng pandemya na istrikto, pero mga districts po ang dinadalaw namin dahil gusto po naming makapanayam ang mga kaanib ng iglesia at makapaglingkod sa inyo sa paglilingkod na aming daladala. So we hope po na nandirito kayo at isama nyo po ang inyong kapitbahay o mga kaibigang kailangan ng pagtingin ng medical. So see you po rin mamayang alauna ng hapon or after lunch. Salamat sa magandang diwa ng awit, Sister Xavier Relin. Puro Xavier yata ito eh. Apat, kaya mahirap i-pronounce. Anyways, sige po. Ang ganda ng tema na inyong napili, tinanong ko kay Pastor, Pastor, may sinusundan ba kayong tema? Sabi niya, unity despite of uniqueness. Ang ibig sabihin, pagkakaisa sa kabila ng pagiging natatangi. Yun ang tuwirang salin. Ang isa pang salin, pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba. So ang ibig sabihin, pwede tayong magkaisa kahit na obviously, iba-iba tayo. At kanina narinig ko sa ating Sabbath School pa lamang kung paano pinagyaman ng ating mga kapatid yung mga biblical citations o mga suheto mula sa Biblia, kung paano kailangan nating matutunang ma-appreciate ang ating mga kapatid
sa kabila ng mga pagkukulang natin sa isa't isa. Sa umagang ito, nais ko pong magsulyapan kayo ng inyong mga katabi. Pwede bang tingnan nyo naman ang inyong katabi? Anong gusto nyong kasunod na gawin? Ngingitian sila? Batiin sila? Sa inyong pamamaraan? Sa paraan na gusto nyo? Okay? Ayan. Salamat po sa inyong pag-respond. Batid natin ang pagkakaiba-iba nating lahat. Ang isang patunay na talagang hindi tayo pwedeng maging pareho ay ang ating mga fingerprints. Pag ipinanganak ka, wala kang makakagaya hanggang sa huling hininga mo, ang fingerprint mo, siya pa rin fingerprint mo. At wala kang makakagaya kung kaya nga pagdating sa mga investigasyon at sa pag-identify ng tao, fingerprint remains to be a highly reliable basis para pagkakilanlan ng isang tao. Ngayon po, ang nais kong dalhin sa inyo para ating mapagyaman ang mga magagandang leksyong ating nadala, it may be stated in a negative form, pero ang kabaliktaran nito, yun ang pwede nating gawin. Reasons why members leave the church. Bakit nga ba ang mga kaanib ng iglesia umaalis sa ating samahan? Marami na pong pag-aaral ang ginawa. Very minimal ang reason ay doctrinal. Ang kadalasang dahilan ay relational. Tunghayan po natin, 10 po itong isi-share ko sa inyo. Number 10, let's start with it. Number 10, parang muntik na nating makita, no? They leave the church when they can't find a community. Naniniwala po kayo ron? Umaalis ang kaanib ng iglesia o hindi natutuwa ang bisita natin kapag ka hindi nila naramdaman nakabahagi sila ng ating samahan. Do you believe in that? Kahit sa tahanan natin mga kapatid, kung ikaw ay nag-iisang hindi pinapansin, how do you feel? How would you feel? What would be your response? Would you be happy? O sasabihin mo, parang hindi ito ang lugar sa akin. Okay? Maraming tao ang natutuwa sa magandang proclamation ng gospel, ng turo, pero pag hindi nila naramdaman nakabahagi sila ng iglesia, then they will feel so sad. And that can be one of the reasons why they leave the community. Ano pong unang dahilan? Hindi nila nararanasan o nararamdaman na sila ay kabahagi ng ating samahan. Wala po akong personal knowledge sa inyong mga iglesia. Ito po ay huwag niyong iisiping nagpapatama, kundi ito ay for general consumption. And I think all of us will need to hear this. Hindi na ako magpapataas ng kamay. But I hope and I pray that all of you feel that you belong. Yung nandirito kayo ay isa ng pwedeng patotoo na kabahagi kayo. They leave the church when they can find community. Community building ay very essential sa paglago ng iglesia. Negative form, ilagay natin sa positive. If they don't find a community for themselves, then let's adopt them, let's embrace them, and make them feel that they are one with us. Amen? Alright, punta po tayo pang siyam. Eto, nangyayari kaya to? Ang sabi rito, they leave the church because they need less drama in life. Alam nyo yung mga taong ang pinanggalingan ay puro na problema sa buhay? Ayaw na nila ng isa pang lugar na masalimuot. Eh pagka minsan, ang napuntahan nilang lugar, isa pa rin maraming problema. Sabi nila, pagod na nga ako sa ganitong drama ng buhay, gusto ko naman may kapayapaan. Eh napasoksok siya rin sa isang lugar, may kontrobersya rin sarili. Ang dami ring intriga. Ang sabi niya sa sarili, mali yata ang aking nabagsakan. Akala ko hinahanap ko ang kapayapaan sa Panginoon, ang nasumpungan ko pala ay maligalig din. So, this may be true. Yung isa, they don't feel they belong. Itong pangalawa, maligalig. Pag maligalig, hindi matutuwa ang tao. Let me just share with you my personal experience. I'm a chaplain. I'm a CPE supervisor. I listen to people.
Halos araw-araw ang aking pinakikinggan ay problema. Puro problema. Kaya naman, pag ako'y aalis na ng aking opisina, ang gusto ko naman, kapayapaan na. Ganon-ganon din ang mga taong naghahanap sa Panginoon. Galing na sila sa isang buhay na magulo. At nung makarinig sila ng gospel, sabi nila, I want to be at peace with my God and to fellowship with my fellow believers. Eh, pag ang napuntahan nila, nakita nila, para nagpapatuloy-uli ang buhay ko. Wala bang pagkakaiba? So they leave the church because they don't like so much drama. Parang ganun pa rin. Ano po sa palagay mo? Does it make sense? So titingnan natin mga kapatid, madrama ba kami sa church? Maligalig ba kami? Ay, hindi ko po alam. Unang-una, hindi ako nakadalaw sa simbahan nyo. I don't know what your experiences are. But I think this is for all of us. We need to upgrade ourselves. Let's step up. Huwag tayo mag-focus sa problema. Mag-focus tayo sa mga gawaing magaganda. Amen? Huwag kayo mag-focus sa kapatid na kuripot. Yung kuripot na yan, mayroon pa yung kagandahang pwedeng gawin. Baka naman masipag. Yun ang kanyang offering. Huwag mo na masyadong pakatingnan yung negative. Let's not so focus on the negative. Let's try to look at the things that are good in a person at yun ang ating pagyayamanin. Pag nagsama-sama yung magagandang dala natin, lalong magdadakila ang Panginoon natin. Amen? Kaya po, tingnan nyo po uli yung katabi nyo. Di ba ang gaganda nila? Parang walang problema kung hindi nyo kilala. Di ba ang gaganda? Kahit na yan ay mapanalanginin at kahit na yung katabi mo ay malapit sa Panginoon, yan ay may depekto pa rin. Amen? Oh, bakit ako nagpa-amen? Eh kasi this is an invitation for us to continue to depend on God, to continue to rely on Him. Kasi kahit sino tayo, may mga depekto. Pwede bang pakiunat ang kanang kamay doon sa inyong nasa kanan? Pwede po bang tapikin nyo? Pare-pareho tayo. May depekto. Salamat sa Diyos. Ayon. May therapy. May gamot ang Diyos. Ang problema, kapag ka nakakita tayo ng isang kapatid na masyadong madaling makita yung kanyang depekto, na mamagnify, lalo nang nawawalan siya ng lugar sa community. Kaya po, nagiging lalong madrama ang buhay ng iglesia. So let's focus on the positive things, on the things beautiful. Kaya ang sabi sa atin sa banal na kasulatan, finally, brethren, whatsoever is true. Ano, doon tayo mag-focus sa lahat ng magagandang bagay. Huwag nating sirain ang ating pananaw sa pagtingin sa negatibo. That will never help us. People leave the church because they don't want much of these dramas they've been to. Ayaw na nila nun. So, tingin-tingin sa sarili. Let's step up. We go to number 8. Eto. Parang magkakaugnay lahat, ano? Nabanggit ko po sa inyo kanina, ang primary reason why people leave the church is because of relationships. Number 10, hindi nila nakitang bahagi sila ng community. Number 9, dahil masyadong madrama sa iglesia. Number 8, umaalis sila sapagkat pagod na sila sa hindi matapos-tapos na conflict. Unresolved conflict. Paano ko nalaman? Eh, nagpastor din naman po ako bago ako pumunta sa eskwelahan at nag-chaplain. Alam nyo, may dinadatngan akong lokal na iglesia. 15 taon ng alitan ng mga pamipamilya. I don't know about you. I don't know your clans. And I don't know your church experience. Ang dami na nagpapalit-palit na pastor ay hindi matapos-tapos. Alam nyo, ang akin na lang encouragement, manalangin na lang tayo, Panginoon, actually, hindi lang naman siya may problema, eh, ako rin eh. Kasi ayaw ko pang tapusin sa puso ko yung sama ng loob ko. Well, we can be healed. Let's turn to the Lord and let's learn to accept na ang mga tao may limitasyon, may pagkukulang, at may kahinaan. Kung matatanggap natin ang realidad na to, may limitasyon,
may kahinaan, may pagkukulang, that means, ito talaga yun eh. At wala naman sa ating wala ng kapula-pula o pintas. That suggests, matutunan natin tanggapin kahit sa lokal na iglesia, ito ang sitwasyon. At sana, yung mga hindi pagkakaunawaan, makarating tayo sa magandang resolusyon kung anong ating gagawin. Alright? Meron bang mga continuing conflict, unresolved conflict? Ilang dekada na, kailangan nating manalangin. Sana sayang naman ang ating pagsamba at ang ating pagsusumikap, nadalisayin tayo ng Panginoon kung tayo naman ay consciously atin namang kinakalinga ang ating hindi magagandang saloobin. And now I'm ready with number 7. Eto, totoo to. Some leave the church because of controlling leaders and unskilled teachers. Oh, totoo ba to? Maganda ang may leader na may sense of direction. Maganda ang leader na alam kung saan patungo ang iglesia according to the blueprint of the Lord. Hindi nawawala ang mga purposes o agenda na ibinigay ng ating Panginoon. It's good to have such leaders. Pero ang problema, if you will have a very insecure leader na ang nagiging primary focus ng buhay ay panatilihin ang kanyang kapangyarihan, that will be a big problem. Unskilled teachers, sa halip na turuan ng magandang turo, sariling unawa at kung ano-anong pananaw ang tinuturo. So, ang kaya dito, mayroon siyang target, puro missed. I hope, as students of the Bible and learners, patuloy tayong magtiwala na ang ating tunay na leader ay ang Panginoon, bagaman ginagamit niya ang mga tao para siyang magpatuloy ng pangunguna sa atin sa lupang ito. I hope this one can also be addressed at maganda itong para sa ating awareness. Controlling ba akong masyadong leader? Ako lang ba lagi nasusunod? O natututunan ko ng makinig din naman? Pakinggan ang aking mga kasamahan. Baka naman may gusto rin silang iparating at sensible at magagandang mga suhestyon. It's about time for us to collab, to work together at ating mapagyaman kung anuman ang mga kaloob na meron ng Panginoon para sa atin. Are you ready to move to number 6? Number 6. They leave the church because they get turned off by social climbing, cliques, and nepotism. Anong ibig sabihin ito? Alam niyo mga kapatid, pagka minsan, may mga tao na hindi successful sa buhay, sa labas, pag minsan yung kanyang hang-ups nadadala niya hanggang simbahan. I don't know how observant you are, but that's highly possible and it's happening. Nangyayari yan. Pwedeng yung aking kabiguan, pwedeng yung hindi ko pagiging matagumpay sa buhay, sa iba't ibang aspeto, dadaling ko sa simbahan at doon ako magmamagaling, doon ako mag-social climb, doon ako magpapatunay na ako ang pinakamahusay, doon ko lahat gagawin para ako ay tingalain ng tao. Does it happen? It does. Ngayon, punta tayo sa positibo. So, hindi pala kailangan ganun. So pupunta tayo, ang ganda ng binasa ng ating kapatid kanina sa Biblia. Bibigyan natin ng pagbasa mamaya sapagkat napakaganda ng ating talatang nagbibigay ng inspirasyon para sa ating pag-aaral. Social climbing, cliques. Ang ibig sabihin, pwedeng sa lokal na iglesia kagaya sa ano pamang asosasyon. Nagkakaroon ng mga grupo ng mga tao. Pwedeng sila'y nagiging ma-influensya o malakas. At itong mga cliques na ito o grupo, dahil masyado na silang maganda ang pagsasama, hindi na sila nagiging handang mag-welcome o tumanggap ng iba. Yun ang ibig sabihin mo. Nepotism, ang ibig sabihin, pwedeng ang isang leader, halimbawa ako ay isang leader, pwedeng palagi na lang ang aking
pinapaboran at inaayunan ay yung aking kapamilya o mga kamag-anak. That is another problem. Does it happen in the church? Unless bulag tayo at ayaw nating mumulat, it does. May problema tayo, no? Oh, mayroon. Kaya nga, ang ganda ng theme ninyo, kailangan natin ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba, kailangan natin ng pagkakaisa sa kabila ng pagiging natatangi ng bawat isa. Ngayon, paano tayo nagkakaiba-iba? Values natin, yung nilakihan nating tahanan, iba naman ang emphasis ng ating mga magulang. Yung isang tahanan, ang emphasis ng magulang, anak, maging mapagbigay ka sa kapwa. The more you give, the more you receive. Ang sabi rin sa kabilang tahanan, iba naman, anak, matuto kang magtipid, isubi mo, huwag mong waldasin. O iba-iba, ang gagandang intensyon, magagandang turo lahat yan, pero minsan nagkaklash. Nagkaklash. Iba-iba ng values, iba-iba ng pananaw, iba-iba ng adhikain. At ito pa ang matindi, maraming pagkakataon hindi tayo aware kung ano ang ating nais, pero ginagawa na natin. Pag nagsalusalubong ito, doon nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. So they leave the church due to social climbing, yung barkadahan na hindi na makapag-welcome ng ibang tao, at yung nepotism. I'm now down to number 5. Pansinin niyo ito, mga kapatid. Di ba ang gandang maging modelo, gandang maging inspirasyon tayo ng iba para yung magandang nakita nila sa atin maging inspirasyon ng kanilang pamumuhay? Di ba turo ng banal na kasulatan yan? Pero pag ang adhikain natin ay parang dinidiktahan natin ng isang tao na maging carbon copy ko, I am depriving the person of the privilege in walking and growing with God by herself. Mga kapatid, huwag nating gawing kamukha natin ang ating fellow believers. Mahirap yan. Let us inspire everyone and allow each member of the church to find themselves in God and to grow in the, ang sabi nga, in the best version of themselves. Okay? Mga kapatid, huwag nating masyadong i-focus. Dapat maging ganito ka. Yung palang gusto mo, maging kamukha mo. Baka magkapalit kayo ng mukha. But the truth of the matter is, God deals with each person uniquely, as we are all also unique. Ayan. All right. They leave the church when they feel they need to become like a carbon copy of an individual. Alam mo, Pastor, mahirap to. Pag lahat ng mga miyembro naging kamukha mo, pati ko, mag-identity crisis. At kahit sino sa atin dito, kahit kayo, gayahin nyo ako, mag-identity crisis kayo. Be yourself in the presence of the Lord and grow as the Lord leads you. Iba-iba, pero pwede tayong sumagana bilang mga taong individual. Sa iglesia, pwedeng nagkakaisa, pero we acknowledge and we support our own individuality. Huwag nating aagawin yung individualidad ng tao. Iba-iba tayo, pero pwede tayong nagkakaisa. Hayaan natin siyang maging siya na lumalago sa biyaya ng Panginoon. Ang direksyon niyan, kabanalan din. Iba-iba rang ng estado, iba-iba ng progress, at iba't iba ng kaparaanan. At the end of the day, we are all there desiring to honor God. Yun lang naman eh. I'm down to number 4. Oh, ito. Anong ibig sabihin ito? Katatapos lang ng eleksyon. They leave the church because they are tired of being told how a good Christian will vote. Mayroon pong ibig sabihin yan. Pag masyadong umuuso na ang politika sa iglesia, nagkakawatak-watak. Maniwala kayo. Ang dami kong nakausap. Ang daming nagkasama ng loob sa panahong ito. Alam niyo kung bakit?
Eh kasi kanya-kanya tayo ng endorsement. Oh, wala akong ano ha, ang gusto nung isa sa pula, ang gusto nung isa sa pink. Pagkatapos gagawin nating strong voice, gusto natin lahat ng taga-simbahan kagaya natin. Again, all that we can do is to help one another and at the end of the day, allow a person to decide who they are to vote according to their conviction and dictates of their conscience because at the end of the day, they are accountable. We are accountable individually to God. Pag binaliwala ko ang opportunity kong bumoto sa pinaniniwalaan ko at sa aking conviction na siyang pinakamabuti, ay ako naman mananagot sa Panginoon and yun ang ating estado mga kapatid. Let us shun away from politicking. That's the message. Huwag nating igaya ang iglesia na parabagang tayo isang ordinaryong social club kung saan merong pamumulitika na hindi naman nararapat. Okay? Kaya sa halip na tumayo, na maganda, ganda po oh. Ayun, nabaliktad ang ulo. Nahilo, nahirapan na yung isang miyembro. Down to number 3. Ito, ang ganda nito mga kapatid. Some leave the church because they are looking for something authentic. Anong ibig sabihin? Kasi ang gusto nila, yung totoo, ayaw nila ng maskara. Oh, alam niyo na ibig ko sabihin, ha? Kasi ang gusto nila, kung sino yung kausap nila sa Sabado, siya rin yung kausap nila sa Linggo. Kung sino yung kausap nila sa Miyerkules, siya rin yung kausap nila sa Webes. That means, we are true. And we declare nothing but the true self. They want authenticity. Ayaw na nila nung parang artistahan. Alam niyo yun, artista? Parang ang sagot ay palaging just to ano. They don't like that. They want authenticity. Ang gusto nila yung totoo. Ayaw na nila nung magsasayang ka lang ng pagod, magsasayang ka ng panahon, hindi naman pala totoo ang mga kausap mo. And this again points to community. Now, ano ang ating gagawin? Gawin nating totoo. Gawin nating authentic. Para sila hindi nabibigla kasi tanggap nila kung ano yung totoo. Alright? Okay pa po tayo mga kapatid? Alright. Malapit na po ako. Eto. They leave the church because they feel lonely. Diba? Marami halimbawa silang suliranin tapos kapag ka pumunta sila sa atin, parang lalo pang nadadagdagan ang problema, ay lalo nang bibigat. Malungkot na nga sa personal na issue, pinalungkot pa ng ating issue, tinabunan, nilalamon, nalulungkot sila, tapos hindi naman natin napapakinggan. So, ang mga kapatid, nanlulupaypay, nalulungkot. Hahanap yan kung saan medyo may kaunting sigla. Ayon. So, kailangan, paano natin ididil ang malulungkot? Pakinggan natin sila. Baka may gusto silang ikwento sa atin. Basta wag lang nating imamarites. Pag ikaw ang pinagkwentuhan, wag mo isasalin. Highly privileged ka dahil pinagkatiwalaan ka. Pag kinuwento mo sa iba, tapos na. Ano po, ganun lang. So they leave the church because they feel lonely. What can we do? Eh sabi ng Bible eh, a merry heart is like a medicine. Ay maraming gagaling sa iglesia at maraming magiging masipag kung masaya ang puso. Ay kung nag-entertain lagi ng mga malulungkot, puro mga negatibo, ay di tayo, ang sabi dyan, it will dry the bones. Oh. And I'm now down to number 1. Oh, ito. Ito ang pinakaseryoso. They leave the church because they don't find God and His love. After all, being a follower of God means experiencing His love. We love because He first loved us. Tayo umiibig sapagkat una niya tayong inibig. Pag hindi nila mararamdaman ang pag-ibig ng Diyos through us, it's an off. Nakaka-discourage. So,
Magaganda ang turo, pero pagyamanin natin ang ating kapahayagan ng ating pag-ibig sa ating mga kaanib. Sana'y makita nilang presente ang Diyos at ang kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Ayaw ko na pong papaghabain, pero ito po yung ating statement. Beyond doctrinal purity, sa kabila ng mahusay o puro na katuruan, kinikilala po natin na ang may pinakamalaking kontribusyon sa buhay sa iglesia, sa kanyang kalusugan at paglago ay ang positibong ugnayan ng mga kaanib sa iglesia. Alright? Ang magandang pagbibigay ng modelo sa isa't isa at ang magandang impluensya sa ating kapwa mga kaanib. Kahit anong ganda ng teachings, if we lack this, sayang, kulang ang patotoo. Kahit na tayo ay magkakaiba, if this can be strengthened, pwede tayong magkaisa dahil naghahari ang pag-ibig ng Panginoon. We love because He first loved us. Pag naranasan natin ang pag-ibig ng Panginoon, magiging handa na rin tayong umibig, magpakita ng malasakit, at magkaroon ng wagas o authentic na kapahayagan bilang kaanib sa ating mga kapwa. Now, hayaan nyo po na muli nating basahin ang talata. Napakaganda ng binasang Tagalog. Binasa po sa atin kanina at nais ko pong basahin ito muli sa Tagalog. Epeso 4:1. Kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon. Si San Pablo po nagsasalita sa taga-Epeso. Ay nakikiusap sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Are we called by God? Are we all called by God? We profess to be believers? Then, this is the call for us. Number one, kayo'y maging mapagpakumbaba. Nako, hirap ano? Yabang ko eh. Yabang. May problema. Dependence on the Lord. Maging mapagpagumbaba, mahinahon at matyaga. Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. Kailangan ng pasensyahan talaga rito, Brad. Wala eh. Pag hindi ka nagpasensya, talagang sabi ni Doc Armand kanina, masasapak mo talaga eh. Oh, dahil hindi naman natatapos ang kaiinisan mo sa lupa kahit nasa simbahan ka na. Kaya dito, itong mga sinasabi sa atin, para mapanatili natin ang pagmamahalan at pagkakaisa kahit tayong magkakaiba, kahit may depekto at may pagkukulang tayong lahat, the Word of God says, maging mapagpakumbaba, mahinahon, matyaga. Sa ibang translation ito, pagpapahinuhod o patience. Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. Pag minsan, sarap laging patulan eh. Pero magpaparaya ka na lang. Kasi alam mo, pag pinatulan mo lagi, gugulo lalo. Yan. And alam nyo po ba, habang tumatanda tayo, itong nare-realize nyo, I think, natututunan nating piliin ang digmaang sasalihan natin. Is that happening with you? Do you now learn to choose your own battles? Dati lahat gusto mong salihan eh. Pag ikay nagkakaedad na, natututo ka na, sasabi mo, ayaw mo na. Panalangin natin. Away lang yan bata. Tampuhan lang yan. Mamaya-maya, magkasundo na uli yan. Eh, pag bata-bata ka, bakit? Anong gusto nyo? Yun ang mangyayari sa atin. Magparaya ng dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa, sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu. You see? Hindi natin sariling generate ang pagkakaisa. Unity is a gift of God through the Spirit. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. Paano tayo bubuklo rin ng kapayapaan kung ang puso't isip ko puno ng kaguluhan?
Saan ba ako makakakuha ng kapayapaan? Sa Espiritu. For the fruit of the Spirit is love, joy, peace. Kapayapaan! Galing sa Espiritu. Kasi kapag kagaling sa atin, sapak ang abot. Ano ho? Sapak. Oh, patol. Ito pang sabi sa atin. May iisang katawan at iisang Espiritu. Kung paanong may iisang pag-asa na para doon kayo tinawag ng Diyos, may iisang Panginoon, one Lord. May iisang pananampalataya, one faith. May iisang bautismo. Lahat ito, iisa. Iisang Diyos at Ama nating lahat. Siya ay higit sa lahat. Higit pa sa crisis at reklamo ng buhay nating mga mananampalataya. Mas higit at dakila ang Diyos sa lahat. Kumikilos sa lahat at nananatili sa lahat. One word of assurance, God is at work for each and every one of us. Amen? Huwag tayong magdi-discourage o maiinis. Minsan sa tingin natin sa mapanghatol na tao, ang bagal naman lumago ng kapatid na ito, 10 taon ng mananampalataya hanggang ngayon, ganun pa rin. Huwag. Ang sabi ng Bible, the Lord is at work in all of us. He deals with us in His own mysterious ways. So let's be patient, magpahinuhod, magparaya, at panatilihin ang kapayapaang galing sa Espiritu. Mga minamahal, tanggapin natin ang kanyang mayamang pagpapala sa araw na ito, sa kanyang kapurihan. Kung tayo po ay na-bless, tayo pong lahat ay tumayo at awitin po natin ang ating theme song. One step begins a journey, one word must start its prayer, one smile. Friendship, one touch can show you care. One
Panginoon, batid mo po ang saloobin namin. Lahat kami ay nasasaktan, lahat kami ay nalulungkot sa bawat panahon na hindi namin nagagawa ang iyong nais sa amin. Ikaw na rin, Panginoon, ang siyang lumingon sa mga pagkakamali namin, sa aming mga offenses sa isa't isa, at ikaw na rin po ang tumanggap at magpatawad sa amin. I-restore mo po kami. Bigyan ng kagalingan. At patuloy na yakapin ang iyong pagmamahal upang ang pagkakaisa na nais mo sa iyong iglesia ay mangyari. At higit pang maraming mga tao at kaluluwa ang aming marating dahil nararanasan namin ang pagmamahal na galing sa iyo. Mga minamahal, tanggapin nawa ninyo ang kasaganaan ng kanyang pag-ibig, ang kapayapaan na manatili sa inyong puso, at nawa, hahayo tayo, dala ang mensahe ng pag-asa sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya tayo pong lahat ay magsasalo-salo sa ating pong tanghalian. Dito po tayo sa loob ng Academy Gym, mga kapatid. Pakihanda po natin, mga minamahal, pakikuha ang lahat ng pagkaing pang-physical sa inyong mga sasakyan. At wala pong kakain sa inyong sasakyan. Ano po? Wala pong kanya-kanya. Dito po tayo magsasalo-salo at magtitipon, mga minamahal. Kasama natin ang ating mga panauhin. At maraming salamat po sa ating mga kapatid na dumalo. Tayo pong lahat ay magkaisa dito at tayo'y magpapatuloy after ng ating pananghalian sa ating pong ministry. Ngayon na ba? Yung pong kubo side dito, yung pandemic, puting kahoy, pati yung ating mga visitors, mangyari po, dito na rin po kayo at tayo'y magsalo-salo, mga kapatid. Ano po?
tinatawagan natin? Ha? Tinatawagan po natin si Brother Morris, si Brother Lloyd, ano po? Ang stewardship or one elder ng Pandemic and Puting Kahoy, mga kapatid. Inahanap po kayo ni Brother Pitisanan Robert. At dito po kayo sa harapan.